Hi guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another vlog. And in today's vlog guys, nakauwi na tayo ngayon dito sa bahay. Ngayon ko palang sisimulan at tatapusin yung vlog natin. Nakatanggap tayo na gift. Punit ko lang. Advance Valentine's gift. What's up sa inyong lahat? Subscribe po kayo, MJL TV. Hi guys, gala lang kami. Window shopping. Naghanap ng pang sports fest. Ay! Ang dami naman nating sports na gagawin. Maganda na. Lagyan mo ng pan. Ng Candy. ring. String. Pwede ba? So nang gumawa kami nun, bigyan na ng pan. What songs? What songs is life? Saan sila? Talaga kila Cheng? Oo, tuloy. Nagpaluto siya. Legit yun? Oo nga. Hindi siya ano? Hindi yan ito. Fake news? Bakit kaya ganun na? Sila marunong mag-ano ng kanilang hygiene sa katawan, tapos nandadamay pa sila. Makaulak. Kaya, tutulad ka. Iwan? Umul na kayo ngayon na! Umul na kayo ngayon na! Ako po yung kabet. Pero never ko pinangarap maging kabet. Ay, Ngayon, pares kami. Oo, nandito kami ngayon sa... ngayon lang kami ulit nagkakasama kasi Ano? busy si Kuya Jas kahit wala namang jowa. Ano alam? Chomay. Magkano yung siomay? 30. Ha? 45. Oh, magkano yung ano na lang 50? Jesus pa na. Diba? Tubig ka na doon. Baka may mag-donate sa inyo dyan kasi gikit ko talaga kami. Guys, makikinig na Alam niyo ba na halo-halo lang ang cherry namin dito sa Chowking? Ganda lang ang bag ko, mga te. Palamig lang tayo. Ng purple. Nakakatawa ba lang yan ito? Ito na lang may blessing sa atin. Okay lang, tignan mo. Hulugan nyo na lang yung Gcash ni Pastor Jas. Ilalagay nyo dyan yung Oo code. nga. Guys, nakapag-jogging kami ng gipit. Pawis na pa kami. Mamamatay na. Nagbilang ng parya. Sa... Cindy. Tag-Cindy. Birthday. To you. Ano yung Alex Gonzaga? Happy birthday. Pastor Ed. Cheng, ready mo na ang kimchi. Atakihin ka na namin si Rian. Yun, so papunta na kami ngayon. Tapos na kami dito sa Alaminos. Bumili ng mga kailangang bilhin. So, Bili ka ng taho, pampaswerte ko lang. Wala pa akong kita. Taho, pampaswerte ko lang. sige po. Hello. Ayun na po, malapit na po tayo sa checkpoint. Kailangan lang mag-prepare ng vaccination card, tapos booster card. Hindi na tayo papapasukin. Kita-kits po tayo dun sa eating fellowship mamaya.
we're touched down sa bahay ni Madam Cherry Ann, our future attorney. Paglaban mo ako. Dalit ka, Chay. Naklas, may buya magtipo. Ama! Mama, di ba? Andito na po kami ngayon sa bahay ni Cherry Ann. So, ito po yung kakainin natin. Parang hindi nakakaya, no? Meron po tayong dog hot, calamares, and then fresh galing Saudi Arabian. Ano nga, accountant. Ano? So hard. Picturean mo kami. Graduating na ba? Busog-busog. Sarap ng hotdog. Picturean mo kami na Jas Aquino. Ayun o. Yan yung sponsor natin ngayon. So, ayun nga guys. Natanggap ko to galing kay Cherry Ann. Bundag, thank you so much. Actually, hindi to Valentine's gift. This is my Christmas gift. Diba? Season of Burgos. Wala pa siyang sinulat kung kan para kanina. Tas, saan galing. Hindi na ako nabigyan. Nakita ko na kasi nasilip ko na siya guys. And meron tayo ayan, polo. Anong size na naman nito? My God. Large naman. Large na ba ako? Ayan, maganda siya kasi manipis lang. Hindi siya mainit sa katawan. Kaya try natin siya ngayon. Ayan, sana pumuti ako dito. Sakto large na pala ako. Bakit eh? Ayan. Tumatangkad ka na. Tumatangkad na ako. Ay, pumuti ako. Sabi naman sila yung so pag ipa-close. Kapag open, medyo open. Ayan. Taas up. So once again, thank you kay Cherry Ann sa yung special gift. Diba? So meron naman tayong bagong polo. Para hindi pa ulit-ulit yung polo natin. And ayun guys, that's it. And I hope you enjoyed this video. Please don't forget to hit the like, share, and subscribe. And click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. So, see you on my next vlog guys. Bye-bye.